Paps, ako ulit ang iyong lingkod, Paps Marcot. Panibagong araw at panibagong videos na naman gagawin natin ngayon. At kung bago ka pa lang sa aking channel, ay click mo ng subscribe button at notification bell para always updated ka sa aking mga bagong videos. At andito nga po tayo ngayon sa Asingan, Pangasinan, kung saan ay bibisitahin natin ng bagong tourist spot na matatagpuan dito sa Karusukan Sur, Asingan, Pangasinan. At ito po yung The Asingan Farm and Flower Garden Hideaway Park. At may makakasama ako po magbablog dito, dito sa farm. Ito po si ate, hindi ko matanda yung pangalan. Wait lang. Hello! Ano po? Punta kayo dito sa may Sapigaw Farm. Ayan. Dito po kami Maganda, ngayon sa bagong Sapigaw bukas. Farm. Andito na po tayo ngayon sa The Asingan Farm and Flower Garden Hideaway Park. Dito po yon sa Karusukan Sur, Asingan, Pangasinan. Makakasama po natin ang may-ari po ng farm na po ito, na si Ma'am Jocelyn Sapigaw. Actually, sa asawa ko to, sa mga magulang niya, kaya lang, inano namin, Pinaganda niyo po. So ano po yung masasabi niyo po sa mga kababayan po natin dito sa Pangasinan or other country or sa ibang bansa na gusto rin bumisita po dito? Opo. I-try po nilang mamasyal at mag-relax po kasi nakaka-relax dito kasi maraming puno, pwedeng mag-relax kahit anong oras nilang gusto. Kahit kung halimbawa pumasok na sila, kahit anong oras silang aalis, kung ano yung gusto nilang gawin, pwedeng mag-picnic, magdala ng food. Huwag lang po magluto. Yun na lang po. Magdala na lang po ng food, mag-picnic, pwede po. Mag-camping, pwede rin po. Pero yung camping po, may mga provided na
po ba kayong tent po na po dito? Hindi po, wala pa po, sir, magdadala po sila ng tent. Magdadala. And then, per head po is 100 po. 100. Opo. So, ang ibig sabihin po ay magdadala po sila ng tent tapos may rent po siya, ay may bayad po siyang 100. Tapos pwede rin pong mag-overnight po dito. Opo, pwede po. Pwede po. So, bukod po dun sa picnic, pwede rin po sila mag-team building po dito. Opo, pwede Ayun, po. Pwede po. Kahit anong oras naman po yung Opo. team building po Opo. natin. So, maraming salamat po, ate. Salamat Thank din you po. Sige po, bye. Sige po. So yun po, nakausap na po natin yung asawa po ng may-ari ng farm na po ito. So sabi po nila ay pwede po kayo mag-picnic dito at pwede rin po kayong mag-camping tent po dito pero magdala po kayo na sarili-sarili yung tent. Then ang bayad po ng bawat per head ng tent natin ay 100 pesos at ang entrance po natin ay 30 pesos at hindi lang po sa picnic at camping ang pwede natin gawin po dito. Pwede rin po tayong mag-team building, fruit picking, at mag-instagrammable picture po dito. So yun na guys, andito na tayo sa camping area. Kung once na magkakamping kayo, dito nyo po ilalagay yung or tent ninyo para sa overnight po dito. Kapag napagod kayo, meron pong pamilihan po ng merienda po dito. At pwede po kayong magpesto po dito. Katulad po ng mga kasama ko, nagme-merienda na po sila. Ayan. Yun, pwede tayong magmerienda doon. At pwede ka rin mag-video okay kung gusto mong, kung marunong ako kumanta, go! At bago matapos tong vlog natin, nagpapasalamat po muna ako sa mga nakasama ko po na nag-tour din po dito sa farm na ito. Maraming salamat po kay Ate Imelda Antulin, kay Eya Antulin, kay Weng Antulin. Maraming salamat po. At maraming salamat din po kay Roniel Antulin dahil po sa kanya ay na-invite tayo at na-vlog natin tong farm na to. At also maraming salamat din po yung may-ari po sa farm na po ito. Kapitan Emmanuel Sapigaw at kay Kagawa Jocelyn Sapigaw. At siya shoutout din po namin si Christian Antulin, si Angie Antulin, si Mechin Antulin, si Stephenson Antulin. So yun mga paps, hanggang dito na lang ang ating vlog.
At sana ma-experience din ninyo ang na-experience din namin dito sa farm na ito. At hanggang sa muli, dito po pa rin tayo sa Asinggan, Pangasinan. Bye-bye!